계신 하나님 말씀 보겠습니다. 이사야 21장 1절부터 17절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaias, chapter 21, verse 1 to 17. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 해변 광야에 관한 경고라. 적병이 광야에서 두려운 땅에서 남방 회외리 바람같이 몰려왔도다. Nakita ko ang isang pangitaing puno ng kalupitan, kataksilan at pagkawasak. Sugod, Elam, sakupin mo, Media. Wawakasan ko na ang ginawang pagpapahirap ng Babylonia. 이러므로 나의 요통이 심하여 임산한 여인의 고통 같은 고통이 내게 임하였으므로 고통으로 인하여 듣지 못하며 놀라서 보지 못하도다. Pinanghihinaan ako ng loob, nangangatal ako sa takot. Ang pananabik ko sa takip silib ay naging isang pagkasindak. 그들이 식탁을 베풀고 파수꾼을 세우고 먹고 마시도다. 너희 방백들아 일어나 방패에 기름을 바를지어다. At ganito ang sabi sa akin ni Yahweh, lumakad ka na at maglagay ng bantay at iulat ang kanyang mga nakikita. 마병대가 쌍쌍이 오는 것과 나귀 떼와 약대 때를 보거든 자세히 유심히 들으라 하셨더니 Sumigaw ang bantay, maghapon po akong nasa tore, buong gabi nakabantay sa aking bantayan. 마병대가 쌍쌍이 오나이다. 그가 대답하여 가라사대 때 함락되었도다 바벨론이여 그 신들의 조각한 형상이 다 부서져 땅에 떨어졌도다 하시도다. Bayan ko, matagal nang ikaw ay tila trigong ginigiik. May magandang balita ako sa iyo mula kay Yahweh, ang makapangyarihan sa lahat, ang Diyos ng Israel. 두마에 관한 경고라. 사람이 세일에서 나를 부르되 파수꾼이여 밤이 어떻게 되었느냐. 파수꾼이여 밤이 어떻게 되었느냐. Sumagot ang bantay, mag-uumaga na ngunit muling sasapit ang gabi. Bumalik na lang kayo kung nais ninyong magtanong muli. 아라비아에 관한 경고라. 드단 대상이여 너희가 아라비아 수풀에 유숙하리라. Bigyan ninyo ng inumin ang mga nauuhaw. Kayo naman, mga taga-terma, salubungin ninyo at pakanin ang mga bihag. 그들이 칼날을 피하여 뺀 칼과 당긴 활과 전쟁의 어려움에서 도망하였음이니라. Ganito ang sabi sa akin ni Yahweh, sa loob ng isang taon, ayon sa pagbilang ng upahang manggagawa, magwawakas ang kadakilaan ng Kedar. 게달 자손 중 한 활가진 용사의 남은 수가 적으리라 하시니라. 이스라엘의 하나님 여호와의 말씀이니라. 아멘. 온 세상을 주관하시는 하나님이라는 제목으로 주께서 주시는 말씀을 받으시기를 바랍니다. Yung tanggapin natin ang mensahe mula sa Panginoon na may pamagat ang Diyos na namamahala sa buong mundo. 복잡한 소리 같은데 바벨론을 향한 멸망 경고가 앞에서도 두 번이나 나왔어요. Nakita natin na tila pagkakomplikadong pakinggan, ngunit 2 beses makita natin andun yung babala ng patungkol sa pagkawasak ng Babylonia. 이 경고를 보고 기록하여 보낸 이사야 당시에로부터 200년 후에 바벨론이 멸망합니다. At sa panahon nga na ito ay inihula sa pamagitan ni Propeta Isaias, ay lumipas ang may 200 taon bago ito naganap. 그러면 이 메시지를 받은 상태에서 200년 동안 지금 기회가 주어지는 거예요. Kaya nga matapos na ipinahayag ang propesiya ng kanilang pagkawasak, binigyan pa sila ng 200 taon ng pagkakataon. 예수님 하나님은 오래 참으시며 바벨론이든 에돔이든 저 블레셋이든 어디든 기회를 주세요. Dahil andun nga ang pagkamatiisin ng Panginoon na binibigyan sila ng pagkakataon, maging ito man ay Babylonia, ito man ay mga Edomita. 하나님께서는 사람을 창조하시고 사람이 창조 세계에서 최고의 축복을 누리며 하나님의 영광 속에 살아가기를 원하셨습니다. Nais ng Diyos na ang tao na nilikha niya ay maranasan ng mga dakilang pagpapala sa mundo ng kanyang nilikha at mamuhay sa kaluwalhatian niya. 그러나 아담은요, 인류의 대표인데 하나님의 절대 주권을 인정하지 않고 그 주권을 찬탈하여 하나님처럼 되고자 하는 반역죄를 범하고 말았습니다. Ngunit hindi kinilala ni Adan ang ganap na kapamahalaan ng Diyos, ang paghahari niya, at siya ay nagkasala sa pagnanais na kunin ang kapamahalaan na iyon. 사람이 창조주 하나님을 인정하지 않고 내가 나의 주인 되어 살아간다면요, 하나님의 창조 질서를 깨트리는 삶을 살기 때문에 그건 버려야지 존재할 수가 없는 거예요. Kung ang mga tao ay hindi kinikilala ang Diyos bilang manlilikha at namumuhay sila na sila yung may-ari ng buhay nila, wala silang dahilan na umiral dahil namumuhay sila na sinisira nila yung
pagkakaayos ng paglikha ng Diyos. 그래서 선악과를 먹는 날에는 정령 죽으리라고 말씀하신 거예요. Kaya nga ng sandali na kinain nila yung bunga ng kaalaman ng mabuti at masama, binaba ang sentensya ng kaparusahan sa walang hanggang impyerno sa kanila. 선악과를 범하는 순간 아담과 함께 그 안에 있는 모든 사람들에게 영원한 지옥 형벌이 선고되어져 버렸어요. At hindi lang kaidan, ngunit sa lahat ng tao na kabilang sa kanya ay binaba ang sentensya ng walang hanggang impyerno. 이걸 원죄라고 그럽니다. Ito ang orihinal na kasalanang tinatawag. 그러나 하나님께서는 우리를 이처럼 사랑하사 독생자 그리스도를 통해 구원하실 언약을 세워 주셨어요. Yung paman tayo'y inibig ng Diyos at itinatag niya ang tipan na ililigtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. 구약 때는 아담 때부터 주님 오실 때까지 구약 때는 이 언약 붙들고 피 제사를 드림으로 구원의 축복 속으로 들어올 수 있게 하신 것입니다. Kita natin na sa bagong tipan dumating ang Panginoon, yun sa lumang tipan bilang pagpapahig na kanilang pananampalataya, naghahandog sila ng dugo. 그러나 아담의 아들 가인부터 시작해서요. 이 가인의 후예들을 비롯한 마귀에게 쏘가 산 자들은 끊임없이 불신앙의 길을 걸었습니다. Ngunit ang mga hindi nanampalataya sa tipan ng Diyos at patuloy andun ang paghawak ng Diablo sa kawalang pananampalataya nila, katulad ng anak ni Adan na si Cain, sila'y patuloy na lumakad sa kawalang pananampalataya. 불신앙의 길이란 게 내가 나의 주인 되어 나를 위해 돈을 위해 사는 거예요. Yung landas ng kawalang pananampalataya, ito yung pamumuhay na nakasentro ka sa sarili mo, sa pera, at sa mga material na bagay sa mundo. 그러니까 불안하니까 성을 쌓고 이 나라를 세우고 전쟁을 일삼으며 지옥길을 가는 거예요. At dahil wala kang kapanatagan, nagtatayo ka ng malalaking kastilyo, ng mga pader, at tinatatag mo ang iyong bansa, at nakikipaglaban ka laban sa ibang bansa. 이게 애굽이요, 저 구바벨론이요, 모든 나라들의 모습이에요. Ito yung kalagayan noon ng Ehipto, ng Babylonia, at ng mga iba pang bansa. 그럼 오늘 첫 번째로 바벨론을 향한 경고와 멸망 예언을 봅시다. At una sa lahat, tignan natin ano ba yung mga babala at propesiya patungkol sa pagkawasak laban ng Babylonia. 1절, 2절 보면요. 요즘으로 치면 이제 이 필리핀에서 말하는 태풍입니다. 갑자기 바람이 세게 불며 비가 쏟아지며 난리가 나는 거예요. At sa unang talata, makikita natin kahalintulad ng malakas na bagyo na dumarating sa Pilipinas, bigla nila may humahagibis na ipo-ipo o napakalakas na hangin. 적병이 광야에서 두려운 땅에서 내게 회오리 바람과 같이 몰려올 것이라 그 말이에요. Sabi doon, parang ipo-ipong humahagibis mula sa disyerto. 적군들이 예상치 못하는 시간에 바벨론에 갑작스럽게 쳐들어와서 박살낸다는 뜻이에요. At ibig sabihin nito, sa panahon na hindi nila inaasahan, andun yung biglaang pag-atake sa Babylonia. 이 예언의 말씀은요. 이 실행되기 200년 전에 이미 선포되어졌기 때문에 바벨론은 회개할 기회가 많았어요. Nakita natin na inihayag ang propesiya na ito at lumipas ang 200 taon, napakahaba ng panahon, pagkakataon para magsisi ang Babylonia. 근데 선지자 이사야가 이 바벨론의 멸망, 모든 이 백성들이 이제 구원받지 못하고 저 지옥 불못에 던져지는 이런 처참한 모습을 보면서 이걸 보고 기록할 이 선지자의 고통이 어마어마하게 컸어요. Ngunit sa propeta na nakakita ng miserabling pagkawasak ng Babylonia at yung katatakutan nito, itinala niya ito at gaano kadakila yung kabigatan na ito sa kanya. 막 이 허리가 아프고 이제 여인이 해산하는 고통, 막 100몇십 개 모든 뼈들이 서로 이완되며 어마어마하게 아프다고 그래. 난 남자라 잘 몰라요. 그런 고통이 이사야에게 임한 거예요. At dumating ang sakit kay Isaiah sa buong katawan niya, yung balakang niya, parang kalintulad ng isang babaeng manganak, bagamat ako lalaki, hindi ko alam kung anong pakiramdam nito. 여러분 주변 불신자들이 저 지옥 불못을 향해 던져지는 이걸 보면서 이사야처럼 3절 4절에 드러난 이사야의 마음처럼 조금 되어볼 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa katulad nga kung paano minamasdan natin yung mga hindi mananampalataya ni patatapos sa dagat-dagatang apoy sa mga talatang 3 at 4, magkaroon tayo ng katulad na puso ni Isaias. 그러면 지옥 갈게 뻔한 사람들 명단 작성하여 전도자 명단을 여러분이 붙들게 될 거예요. Sa gayon, may isasagawa nyo, ilista yung pangalan ng mga tao na to at ipanalangin sila. 그때 당시요 이 제국으로 컸던 이 바벨론이 총리만도 여러 사람이었습니다.
At makikita natin sa panahon na yon, ang hari na si Belshazzar ay nag-imbita siya na may 1,000 na mga matataas na tao. 이런 대제국이 하루아침에 남방에서 일으키신 엘람, 바사와 메대에 의해서요 멸망당하게 될 것을 지금 200년 전에 말하고 있어요. At ang pagkawasak nga nila, makikita natin noon na sa pamamagitan ng Persya, ng Elam at ng Medes. 근데 멸망 직전에요. 마지막 왕, 이 벨사살 왕이요. 1,000명의 귀인들을 초청해가지고 대잔치를 열었어요. At ito nga si Haring Belshazzar, siya ay nagpatawag na may 1,000 na mataas na mga tao at siya'y nagpagawa ng isang piging. 교만이 극치에 이르러가지고 예루살렘 성전에서 뺏어온 이 금기명, 음기명, 이 그릇들을, 이 잔들을 전부 갖다가요. 후궁들과 빈궁들과 전부 술을 따라 마시는 퇴역한 일을 행하고 있었어요. At makita natin sa kanyang pagyayabang o pagmamataas bilang hari na yung mga kagamitan na mula doon sa templo na kanilang kinuha ay ginamit pa nila sa kanilang pag-inom ng alak, kasama ng mga mahirap, ganun din ng mga babaeng nagbebenta ng aliw. 다니엘 5장에 보면 그 내용들이 좀 기록되어 있는데요. 이때 갑자기 공중에 손이 하나 나타나가지고 벽에다 글을 썼어요. Sa Babylonia, ito yung pangyayari at makita natin nakatala rin ito dun sa aklat ng Daniel na bigla silang may narinig na tinig. 다니엘서에 기록된 내용으로 보면요. 메네메네 데겔 우바르신이라고 써졌어요. At may isang kamay na lumitaw at nagsulat at sinulat niya Mene Mene Tekel Parsin. 근데 이 말이 무슨 말이냐? 이를 알게 하라. 전부 다 모든 학자들 다 불러도 몰라요. At walang nakaalam anong kahulugan nito na ipinatawag man nilang lahat ng mga scholar at matatalino noon, pantas ay hindi makapagpaliwanag ng kahulugan. 근데 이 벨사살 왕의 어머니가 나와서 얘기를 합니다. At sinabi nga ng ina ni Belshazzar, 당신 아버지 왕이 있을 때까지 다니엘이라는 아주 현명한 총리가 섬겼는데 그분이 아직 살아계시니 그분께 한번 물어보시오. at hanggang sa panahon ng paghahari ng iyong ama, ay naariyan ng isang matapat na lingkod at napakatalinong si Daniel, ipatawag siya. 그래서 이 메네메네 데겔 우바르신이 무슨 말인지 나한테 알리면 내가 그에게 이 금사슬을 주고 최고의 이 신분과 권세를 베풀고 이 바벨론의 총리로 삼겠다고 약속을 했어요. At ipinangako nga niya, kung may papaliwanag sa akin na kahulugan ng Mene Mene Tekel Parsin, ay bibigyan ko ng kapangyarihan sa Babylonia, ang tao na yun, tatatag ko siya bilang gobernador. 다니엘이 불려왔지요. At pinatawag nga si Daniel. 다니엘이 말했습니다. At sinabi ni Daniel, 왕께서 약속하신 그 여러 가지 그 약속은 내가 나이도 있고 받기가 좀 그렇습니다. at sinabi niya na andun man ang edad, andun man ang mga bagay, 그러나 왕이 원하시는 대로 이 글자의 뜻을 말씀드리겠습니다. ngunit ayon sa pagnanais po niyo o hari ay ibibigay sa inyo ang kahulugan ng isinulat na ito. 메네메네 데겔 우바르신이란 이 말은 하나님의 말씀인데 왕을 바벨론을 전부 자로 재어보았다. 하늘의 잣대로 재어보았고 하늘의 이 저울로 달아보았다 그 말입니다. Sasabi nga sa kahulugan ng Mene Mene Tekel Uparsin na mula sa langit ay hatulan nga itong Babylonia, ganap na sila ay lilipulin. 그런데 이제 때가 되어 망할 날이 왔다 그 말입니다. Ibig sabihin darating ang panahon na ganap na wawasakin at lilipulin ang bansang ito. 이런 상황이 지금 이제 이사야도 예언했지만 다니엘 5장에 기록돼 있어요. Ito man ay inihula sa panahon ni Propeta Isaias, ngunit sa Kapitulo 5 ng Daniel ay makikita rin ito. 물론 하나님께서 바벨론을 아수르를 꺾는 데도 사용하시고 유다를 꺾는 데도 사용하시고 이제 각국을 꺾는 몽둥이로 많이 사용하셨어요. Pagkamat ang Babylonia ay ginamit ng Panginoon bilang pamalo sa ibang mga bansa katulad ng Assyria o ng Huda. 그러면서 이 벨사살 왕의 아버지인 느부갓네살이 이 교만한 소리를 하다가 미쳐가지고 이 여러 날 동안 밖에서 짐승들처럼 풀을 뜯어먹고 막 이 사냐를 헤매며 다녔던 적이 있었어요.
At sa pagyayabang din ng ama ni Haring Belshazzar na si Nebuchadnezzar, nakita natin na wala siya sa katinuan at siya'y nagpalaboy-laboy na katulad ng isang hayop sa kanyang huling panahon. 하나님은 여러 차례 회개의 기회를 주신 것입니다. Napakaraming pagkakataong binigay ng Diyos para sila magsisi. 다니엘과 세 친구들을 통해서도 온 백성에게 하나님의 어미하심을 보이며 복음을 전할 수 있도록 하셨습니다. Ganun din naman sa pamagitan ni Daniel at tatlo niyang mga kaibigan, binigyan sila ng pagkakataon na ibahagi mabuting balita sa kanila upang sila ay manumbalik at magsisi. 하나님께서 수차례 회개할 기회를 주시고 복음을 줬고 이 선포케 하고 오래 참으셨는데 주어진 시간 다 허송해버리고 이제는 교만해서 더더욱 깊어지며 멸망에 빠질 시간표가 온 거예요. At yung mahabang panahon na binigay bilang pagkakataon sa kanila ng Diyos, ito'y sinayang nila at nabitawan nila ito hanggang dumating yung panahon na andun na yung kaparusahan na darating sa kanila. 그러면 유다 입장, 이사야 입장에서는요, 이 왼수 나라가 이제 멸망되는데 그렇다면 이 유다 백성들은 해방되어 돌아올 것인데 좋아야 될 일 아니에요. At dahil nga ang matinding kahirapan na ito ng Babylonia, bagamat sa pangyayari na ito, ito'y nagpalaya sa Huda, hindi ba't ikagugusto nilang mangyari yon? 근데 바벨론과 이 많은 고위 이 관리들이나 백성들이 영원한 지옥 불못에 던져지며 그 참혹한 광경을 이사야가 보면서 해산하는 여인의 고통 이상을 느끼며 그 고통의 내용을요 3절 4절에 기록이 났어요. Ngunit nang makita ng propetang si Isaias ang kahantungan ng Babylonia na sila'y patatapos sa dagat-dagatang apoy, andun yung matinding sakit sa kanya na parang siya'y babaeng manganganak. Kung kahit makita natin, nakatala ito sa mga talatang 3 hanggang 4. 구원받지 못하고 둘째 사망에 처해져 영원한 지옥 정벌에 들어간 자들은요 죽지도 못하고 불못해서 열흘이 뭡니까? 영원토록 고통을 받는데 이를 향해 정말 이사야처럼 불신자를 보며 고통을 맛볼 수 있게 되기를 바랍니다. At sila nga na mararanasan yung ikalawang kamatayan patatapon sa dagat-dagatang apoy sa impyerno na hindi lang 10 araw kundi magpawalang hanggan sila ay pahihirapan doon na magkaroon tayo ng katulad na puso ni Isaias na tingnan yung mga tao na to. 그럼 내 주변에 있는 불신자 명단을 내가 붙들고 주님께 간절히 기도하지 않을 수가 없을 거예요. So ngayon, wala kang choice kundi gawin mo talaga na ilista yung pangalan ng mga tao na ito at ipanalangin sa Panginoon. 근데 유다는 복음 가진 유다는 왜 바벨론에서 그토록 오래 고통당했습니까? Bakit sa mahabang panahon ay pinahirapan sa ilalim ng Babylonia ang Huda? 그래 한 70여 년 고통당했지요. May 70 taon. 바벨론에서의 오랜 고통은요. 유다를 하나님의 백성으로 제대로 만드는 연단의 과정이었다는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Pakatandaan natin yung mahabang paghihirap ng Huda sa ilalim ng Babylonia. Ito yung pagdadalisay sa kanila katulad ng pagdadalisay sa apoy ng Panginoon upang sila'y panumbalikin bilang kanyang bayan. 우리에게 임하는 크고 작은 여러 가지 고통과 이 어려움은요. 우리를 참게 하시며 연단해 가시며 정금과 같이 우리를 이 만들어가는 과정이라는 사실을 명심하세요. Makatandaan din natin ang mga nararanasan natin ng mga pagsubok o mga kahirapan. Ito rin yung dumadalisay sa atin at nagsasanay sa atin upang tayo maging mga eksperto at may espesyalisasyon. 그러면서 본문에 두 번째로 두마와 쉽게 말하면 에돔 족속에 대한 예언이 11절 12절에 나옵니다. Sa talatang 11 hanggang 12, makikita natin ang hula patungkol sa Duma o sa mga Edomita. 에돔은 야곱의 쌍둥이 형제 에서의 후손들입니다. Ang mga Edomita, sila ay mga salinlahi ni Esau na kakambal ni Jacob. 쉽게 말하면 아브라함과 이삭의 자손이에요. At sa madaling salita, sila rin ay mula sa lipi ni Adan. 그들이 주로 세일 쪽에 많이 살았어요. At ang karamihan sa kanila ay nakipamain doon sa Seir. 이 에돔이 아수르 공격 앞에서 불안해하면서요. 이런 위기가 언제 끝날 수 있을지 선지자에게 묻는 내용이 11절에 나옵니다. Sa talatang 11, makikita natin ang patuloy na pagtatanong ng propeta kung hanggang kailan na andun yung krisis na kinakaharap ng Edomita sa harapan ng pag-atake ng Assyria.
오늘 이 말씀에 요절로 12절을 받았는데요. 선지자는 아침이 오나니 밤도 오리라고 대답을 합니다. At pinili natin na keyverse na sabi sa talatang 12, mag-uumaga na, ngunit muling sasapit ang gabi. 이 하나님의 이 지구를 돌리시는 하나님의 큰 계획 속에 하나님의 본심이 여기에 드러나 있어요. Makita natin nakapaloob dito yung tunay na naisin o intensyon ng Diyos sa pagpapaikot sa mundo. 멸망과 전쟁과 또 이 회복과 이런 게 계속되지만 멸망이 오기 전에 회개하고 바른 길로 돌아오라는 경고라 그 말이에요. Bagamat andun yung patuloy na proseso, andun yung pagkawasak, andun yung panunumbalik, ngunit patuloy andun yung pagkakataong binibigay ng Diyos. 어둠의 때 멸망이 올 것인데 그 멸망길을 가지 말고 광명의 길로 돌아오라는 거예요. Ang sinasabi doon na darating man ang gabi o yung pagkalipol sa kanila, pagkawasak sa kanila, huwag kayong manatili doon, kayo ay pumunta sa liwanag. 하나님께서는 집 나간 아들이 돌아오기를 고대하며 기다리는 아버지와 같은 마음으로 마음 백성을 보고 있는 거예요. Makita natin, andun ang patuloy na pagmamasid, paghihintay ng Diyos na katulad ng isang anak ay manumbalik sa kanyang bayan. 각 사람에게 자유의지를 주신 하나님이시기 때문에 그 자유의지를 꺾어버리고 무조건 억지로 끌고 오시지는 않아요. Ang Diyos na nagbigay sa atin ng sariling pagpapasya, hindi sa pilitan na ibabalik na tayo sa Kanya. 내 자유의지로 복음 듣고 주 예수님이 그리스도요 살아계신 하나님의 아들이심을 고백하며 회개하고 나오는 자가 구원받아요. Sa sariling kapasyahan natin, kung ipahayag natin si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay, at tayo nga ay nagsisit, nanumbalik sa Panginoon, maliligtas tayo. 영원한 지옥 멸망길을 가는 사람들에게 구원받을 수 있는 기회를 하나님은 계속 주시는 거예요. Patuloy na binibigay ng Diyos ang pagkakataon sa mga taong patungo doon sa walang hanggang impyerno. 그래서 이 어려움에서 돌아오기 위해서는 하나님께로 돌아오라는 거예요. Upang tayo makawala sa kadiliman, tayo ay manumbalik sa Diyos. 회개하고 내가 주인된 그곳 회개하고 그리스도를 구주로 모시고 하나님께로 돌아오라는 거예요. Magsisi tayo sa pagiging Panginoon ng ating sarili at manumbalik tayo sa Diyos pamamagitan ni Kristo. 그 길만이 살 길임을 하나님이 지금 말씀하고 있어요. Sabi ng Diyos, ito lang yung natatanging daan para maligtas kayo. 하나님의 궁극적인 목적은요, 사람을 멸절하시는 게 아니에요. Ang pinaka mataas na layunin ng Diyos ay hindi para lipulin ng mga tao. 누구든 그리스도 붙들고 구원받을 수 있도록 하는 것이 하나님의 목적입니다. Yung layunin ng Diyos ng bawat isa ay makakilala sa Panginoon sa Kristo, tumanggap sa Kanya. 각 개인의 종말 이전에 회개하여 그리스도 언약 붙들고 돌아오기를 원하시는 거예요. Nais ng Panginoon bago pa sumapit ang tao sa hangganan ng kanyang buhay ay manumbalik na siya sa Diyos. 그래서 원죄에서 돌이켜 더 이상 죄악을 범치 않고 하나님의 말씀에 순종하며 복된 삶을 누리기를 원하십니다. Nais ng Panginoon na tumalikod na ang tao sa kanyang kasalanan, huwag na magkasala muli, sumunod sa salita ng Diyos at maranasan ang pinagpalang buhay. 세 번째로 13절 이하부터는요, 아라비아에 대한 애언입니다. Sa pangatlo, ang talatang 13 ay nagsasabi ng hula patungkol sa Arabia. 아라비아 사람들 중에서도 많은 사람들이 아브라함과 이 아브라함의 후예들이요, 또 모세 후예들이기도 해요. At karamihan sa mga nasa Arabia ay mga mula sa lahi ni Abraham at ni 여기에 나오는 드단의 대상들은요, 낙타의 물건을 싣고 장사하는 아라비아의 큰 상인들입니다. Kita natin yung mga manlalakbay sa Dedan at sa Arabia, sila yung mga negosyante na kakarga sila ng mga kagamitan, ng mga produktong binibenta nila sa kalakalan, doon sa kanilang mga kamelyo. 그들은 이제 바벨론 쪽에서 물건도 가져오고 또 넓게 움직이기 때문에 바벨론 편을 들고 아수르를 대적했었어요. At dahil nga sila ay nakipagkalakalan sa Babylonia, marami silang nararating doon, ay tinuring sila kaaway ng mga Assyria. 근데 아수르가 이제 이 유다와 북이스라엘과 이 아라비아 이쪽을 이제 장악하고 있을 때 이들이 큰 길로 못 다니니까 거주지와 이 큰 길을 피하여 잠시 숲으로 들어가서 숨어 유숙해야 했어요. At makikita rin natin noon na dahil nga sa Assyria, kailangan na iwan nila yung kanilang mga tahanan at hindi sila doon sa maluwag na daan-daraan, doon sila sa mga kagubatan. 대마도 드단과 마찬가지로
큰 무역에 종사하던 아라비아 사람들의 중요 거점 도시였습니다. Ang tema, katulad ng Dedan, ito rin ay napaka-halaga na sentrong lungsod para sa mga Arabo noon na ito'y nakapaloob dito yung kalakalan na kanilang ginagawa. 그래서 이 대마도요, 큰 성읍인데 무역로 큰 길에 위치해 있기 때문에요. 아수르의 공격을 피하여 도피하는 사람들이 거기를 이제 거치게 됐어요. At dahil nga ito yung lungsod na nandun sa trade route na tinatawag kung saan andun yung pag-atake ng mga Syria. 도망가는 사람들, 피하는 사람들 물도 주고 밥도 좀 주라 그 말이에요. Ngunit marami na mga nagsitaka sa pag-atake ng Syria na doon sila nagsipagtago at sila'y sinuplayan doon ng kanilang makakain at pinatuloy. 왜 괜히 편들었다고 자기들이 손해볼까 싶어서 이제 같은 친족인데도 물도 못 주고 이 밥도 못 주는 경향이 있었어요. Maraming pagkakataon na kanilang sariling kamag-anakan o kakilala hindi nila mabigyan ng pagkain o ng inumin. 16절, 17절에 보면요. 게달의 거민들의 멸망, 여러 민족들이죠. 근데 아라비아 북부 지역의 유목민, 오늘 우리가 이제 말하는 베두인족, 들을 포괄적으로 칭하는 이게 이제 게달 거민들이에요. Makikita rin natin dito na maraming iba't ibang lungsod na binanggit katulad ng Kedar. Ando din propesiya tungkol sa kanyang pagkawasak ito yung sa northern part ng Arabia na tinatawag na Bedouin. 지금도 낙타와 코끼리 이런 건 비싸지만 게달의 영광은요. 그들이 자랑하는 이 경제력, 수많은 이 낙타, 코끼리, 그리고 예술, 문화 이런 세상의 영광이었어요. At sa Kedar nga napakaraming mga mamahaling hayop katulad ng elepante o di kaya ng mga kamelyo doon. At higit sa lahat, andun din yung kanilang pinansyal na kapangyarihan. Sila ay mayaman sa kultura at sa sining na pinagmamalaki nila ito na kanilang kaluwalhatian. 세상의 영광은 잠시 잠깐 있다 없어지는 안개와 같습니다. Makikita natin na karamihan na sa mundo, ito ay parang usok lang na lilipas. 애굽이 큰 것 같지요. 아수르에 의해 망하고 아수르가 큰 것 같죠. 바벨론에 망하고 바벨론이 큰 것 같지요. 바사에 망하고 지금 바사도 또 망하고 로마로 이제 쭉 이어져 온 거예요. Gaano man ka garang tingnan, napakalaki ng Ehipto, ng Assyria, ng Babylonia o ng Persya, ngunit lahat sila ay nawasak na lipol. 영원한 분은 오직 하나님 한 분뿐입니다. Kita natin na nag-iisang kapangyarihan na magpawala hanggan ay ang Diyos. 그러면 우리가 빨리 결론을 내야 돼요. At mabilis dapat magkaroon tayo ng konklusyon. 온 세상을 주관하시는 분이 하나님이시다. Ang Diyos na siyang namamahala sa buong mundo. 여러분 이제 이사야가 활동하던 당시만 해도요. 바벨론은 누가 잘 모르는 나라였어요. Nang panahon na aktibo sa paglilingkod si Isaiah ay hindi pa kilala o mahina pang bansa ang Babylonia. 근데 이사야가요. 바벨론이 아수르를 치고 대제국이 될 뿐만 아니라 그 바벨론도 또 멸망할 것이라고 예언하고 있는 거예요. Ngunit ipinahayag na niya sa kanyang propesiya na ang Babylonia ay maging malaking bansa, ngunit ito rin ay lilipulin. 이 이사야가 예언한 바로 이 시점에서 200년 후에 바벨론이 망해요. At kita natin na pagkatapos ng hula na iyon na naipahayag ay 200 taon ang lumipas bago ito naganap. 전 세계와 모든 열방들 위에는 살아계시고 영원히 다스리시고 통치하시는 하나님이 계세요. At nariyan ang Diyos na siyang lumikha ng buong mundo at namamahala sa lahat ng mga bansa. 하나님은 모든 나라와 모든 만물을 절대 주권으로 우연이란 허용하지 아니하시고 다스리고 주관하십니다. Lahat ng mga bansa, ang lahat ng nilalang, walang nagkataon na basta lumitaw na lang sa mundo, lahat ng ito ay nasa kapamahalan ng Diyos. 개인과 단체 나라의 흥망성쇠도 하나님의 손 안에 있어요. Kita natin na ang plano ng Diyos ay naroon sa lahat ng buhay sa paghahari ng mga tao. 그래서 언제 어디서 누구든지 하나님의 그리스도 언약만 붙들면 구원받고 영생을 얻습니다. Kaya nga, sino man, at sa anumang kalalagayan, sino man humawak sa pangako ng Panginoon, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. 이제 구원받고 천국 보호자 중심의 삶을 살았던 이사야에게 하나님께서는요, 앞으로 일어날 바벨론의 일들과 그들이 또 다른 강자에게 속절없이 망하는 모습도 다 보여주셨어요. Kaya kay Isaias na namuhay siya, na nakasentro sa trono ng Diyos, ipinakita ng Diyos sa kanya kung ano yung magiging kahantungan ng Babylonia. 이처럼 이사야 6장 여러분 잘 아시죠? 이처럼 이사야는요,
보좌 중심의 삶을 살며 하나님이 그대로 손에 붙들고 귀히 사용해 주셨어요. Katulad ng kilala nating talata sa Isaiah chapter 6, makita natin na pinakita ng Diyos sa kanya kung ano yung magaganap sa mga darating na panahon. 이제 신약 시대인 오늘 우리에게는요. 이사야가 잠깐 봤던 이사야 6장의 그 천국 보좌가 우리 안에 임했어요. At ngayon, sa bagong tipan sa panahon natin, itong binanggit sa Isaiah chapter 6 na trono ng kalangitan ay dumating na sa atin. 이게 이 고린도전서 3장 16절입니까? 너희는 하나님의 성 전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 거하심을 알지 못하느냐? Kasi sabi ng 1 Corinto 3:16, hindi ba nyo nalalaman na kayo templo ng Diyos at nananaan sa inyo kanya banal na Espiritu? 잠깐 봤던 천국 보좌 중심으로 이사야는 살았어요. Kita natin ang buhay ni Isaias na kung paanong sandaling buhay niya, namuhay siya nakasentro sa trono ng Diyos. 오늘 우리는 우리 안에 천국 보좌가 임했어요. Ngayon, ang trono ng kalangitan ay nasa atin na. 보좌 중심으로 살 수 있게 되기를 바랍니다. Naway mamuhay tayo nakasentro sa trono ng Diyos. 이게 주님의 손에 온전히 붙들림 받은 삶이에요. Ito yung buhay na nasa kamay ng Diyos. 그러면 이 어마어마한 축복, 둘째 사망의 이 참혹한 이 모습을 여러분이 볼 수 있어요. So ngayon, ang dakilang pagpala ng Diyos ay makikita natin. 이사야가 바벨론에 임한 하나님의 혹독한 심판에 대한 환상만을 보고도 해산하는 여인과 같은 고통을 느낀 것입니다. Nung makita nga ang pangitain ni Isaias patungkol sa matinding parusa at paghatol ng Diyos sa Babylonia, andun yung matinding pasakit na naranasan niya katulad ng babaeng manganganak. 그렇다면 그리스도 언약 모른 채 하나님의 심판 앞에 서서 이 영원한 지옥으로 떨어져 간 이 바벨론과 각계 백성들이 느끼는 고통의 크기는요, 얼마나 크겠습니까? Makita niya na kung paanong andun nga yung kapahamakan na darating sa mga tao na ito, ano yung kanilang kahantungan, gaano kaya yung sakit na naramdaman niya. 여러분, 하나님께서 지구를 운행하시는 목적은요, 인류 구원 사역입니다. Ang dahilan ng pinaikot ng Diyos ang mundo ay para iligtas ang sangkatauhan. 각 개인의 인생 목표는 구원받는 것입니다. At ang layunin ng bawat buhay ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 나머지는 지나가는 거예요. Ang iba bagay ililipas na lang. 개인 종말, 시대 종말, 지구 종말은 분명히 있습니다. Individual na hangganan, wakas ng mundo, at ang wakas ng panahon na to ay siguradong nariyan. 이 종말의 시간은 하나님의 시간표 속에서 한 날로 합해지게 돼 있어요. At kaugnay nito ang huling araw na gaganap sa itinakdang panahon ng Diyos. 이 종말의 날은 누구도 예기치 못할 때 갑작스럽게 우리 중에 임할 것입니다. At darating ang hangganan na to hindi natin inaasahan. 개인 종말도 지구 종말도 같기 때문에 내가 오늘 저녁에 죽는다 할지라도 나의 마지막 인사는 See you tomorrow라고 말하는 거예요. Ang individual na hangganan o katapusan ng panahon at mundo, ito'y isa at magkaugnay ito. Kaya kapag namatay ka ngayong gabi, ang pagbati mo ay see you tomorrow. 이제 이 땅에서 우리가 이 시대에 구원받은 우리는요, 하나님께서 세우신 이 시대에 내게 맡기신 이 시대의 영적 파수꾼이에요. Kung tayo na tumanggap na ng kaligtasan mula sa Panginoon sa mundo na to, sa panahon na to, tayo yung mga spiritual watchman. 파수꾼의 사명을 장악치 못하는 성도들에게는 고난이 임하게 돼 있어요. At andun yung kahirapan na darating sa mga tinawag na Panginoon para sa mission na ito. 고난과 어려움이 올 때마다 하나님께 더더욱 관심을 고정시키고 말씀 붙들고 주님 따라가시길 바랍니다. Ngunit habang tayo nakakaranas ng mga kahirapan, mas lalo tayong tumuon sa Diyos, sa Panginoon. 세상의 돈, 세상의 영광에 쏟지 마세요. Huwag tayo magpadaya sa karangyaan na nasa mundo o sa pera. 우리 모두 이 세상의 한시적인 화려함과 영광에 마음 뺏기지 말기를 바랍니다. Naway huwag tayong mahulog sa mga bagay na ito sa mundo. 영원한 하나님의 나라와 하나님의 영광에 관심을 가지시기를 바랍니다. Ngunit ang maging tuon natin ay nasa walang hanggang kalangitan. 세상에 아무리 번영하고 화려하고 멋있게 보여도요, 실상은 안개와 같아요. Gaano man kaganda sa paningin, tignan ng mga bagay sa mundo, katulad lang ng usok yan na mawawala. 유다는 어려움 속에요, 70년 포로 생활을 하면서 복된 결과를 다시 맞게 됐어요. Sa buong 70 taon ng paghihirap, pagiging alipin ng Huda, makikita natin yung pagpapanumbalik sa kanila. 그래서 예루살렘에 돌아와서 제일 먼저 한 게
성전 건축, 성벽 이 재건을 한 것입니다. Kaya naman nung balik sila sa Jerusalem, ang una nilang isinagawa ay ang pagtatayo sa templo. 그래서 성도 여러분에게 와 있는 고난은요, 하나님의 숨겨진 축복이라는 사실을 명심하세요. Pakatandaan natin na mga kahirapan na nasa atin ngayon, nakatago rito ang mga pagpapala ng Diyos. 그 고난이 왔습니까? 어려움이 있습니까? 그거에 빠져나오려고 애쓰지 마세요. 하나님께 집중하며 언약 붙들고 주님과 동행할 수 있게 되기를 바랍니다. May kahirapan ba tayo? Pagsubok na dinaranas, huwag nating sikapin sa sarili natin na makaalis tayo dito, kundi maranasan nating tumuon sa Panginoon at makita natin ang pagkilos niya. 그 고난을 통해서 하나님 우리를 정금 같은 믿음을 허락하시며 주님과 함께 승리의 깃발을 들 수 있도록 주님이 세우실 것입니다. At patuloy tayo na itatatag ng Diyos, bibigyan niya tayo ng pananampalataya upang tayo ay manatili hanggang sa wakas at itayo natin ang bandera ng Panginoon. 언제 어디서든 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Kailanman, saan man, ay pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 온 세상을 주관하시는 하나님께 우리의 마음 생각 중심을 모으고 집중하며 살게 하여 주옵소서. Sa Panginoon, nakaalam na lahat ng bagay. Tulungan niyo po kami ito na aming puso't isipan sa inyo. 우리 안에 회복된 성전 중심의 삶을 살게 하옵소서. May mamuhay kami na ma-restore sa amin, Panginoon, ng buhay na nakasentro sa templo. 세상 영광, 세상 부귀 영화 속지 않게 하옵소서. Huwag po kaming madaya ng karangyaan, kasaganaan na nakita namin sa mundo. 언제 어느 때나 우리 주변에 아직도 이 복음을 알지 못하고 멸망길을 가고 있는 많은 사람들을 향해 이사야의 마음을 갖게 하옵소서. At sa mga tao nga na kailanman saan man sila patungo sa kapahamakan, magkaroon kami ng katulad na puso ni Isaias na makita sila. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 Salamat 기도하옵나이다. po. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.